Hi! Good morning! Andito na naman tayo sa isa sa mga possible episodes ng SARAP-TITO. Bago tayo mag-umpisa, shout out pala sa lahat ng ating mga frontliners na lumalaban sa coronavirus at ang ating mga bayaning puyat. Shout out din kay RJ Kilang na brainchild ng SARAP-TITO. Shout out din kay The Vlogabug, Wendell Rose Manawis at sa lahat ng mga kating namin sa StarTech Philippines na nasa hotel ngayon at nagwo-work kahit na may banta ng coronavirus. Ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay tinatawag natin na searing. Isa to sa mga pinaka-basics na type ng pagluluto sa kusina. Maaaring ginagawa nyo na to, pero hindi natin alam kung ano ba talaga yung purpose bakit natin ginagawa. Ano ba yung searing? Searing is yung pagkakaroon ng creating the brown crust outside a protein. Maaari siyang beef, chicken, or pork. Okay? Ang reason ba't natin siya sinisiring is that so that we can lock those juices and flavor inside. So, example ng gagawin natin ngayon, meron tayo dito napakaganda at napakasarap na liento or pork belly. At meron din tayo dito na hot pan. Okay? For performing a searing, pag pinu-perform natin yung searing, kailangan medium heat yung pan natin. Alright? So, lalagyan natin siya ng konting mantika. Yan. You can hear it sizzle. Ang difference, kaya makikita nyo, konti lang yung mantika natin kasi kung marami, we're not searing it anymore. Okay? Ang ginagawa natin, we're frying it already. So, ito, kanina pa natin na pinainit yung pan natin. So, ayan. So, I assume mainit na siya, no? Ilalagay natin ngayon yung ating pork belly. Ayan. So, ilalagay natin siya. Ayan guys, naririnig nyo yung pag-sizzle ng ating pork belly. Niluluto natin siya. So, dapat make sure na naka-medium heat yung ating apoy to create those browning or crusting, okay, ng ating meat. So, antayin natin siyang maging brown, okay? One part din, in every cooking technique and for cooking, kailangan natin ng patience. Hindi siya minamadali. As my former senior TL or former TL ko na si TL Manny, sabi nga, cooking is patience. So, lagi natin tatandaan, hindi minamadali yung pagluluto. So, using a tong, titignan natin if you're already creating that brown part, no? So, wala pa. Yan. So, konting patience, makikita natin yung pag-brown niya. Check ulit natin. Wala pa. Siguro mga 3 to 5 minutes, no? Para makita natin yung result ng pag-browning niya. Ayan. Naririnig nyo yung tunog. So, since na pork belly siya, magre-release pa siya. Okay? Nung tinatawag natin na sarili niyang oil. Yung searing also is product na tinatawag natin Maillard reaction, which is tinatawag natin na caramelization ng protein, okay, with regards to cooking. So, using a tong, ito sa mga importanteng kitchen equipment, alright, i-check ulit natin kung nag-brown na siya. So, medyo we're achieving it already. Okay, i-flip ko na siya just to show the brown part ng meat, no? Ayan. Okay. Ayan, as you can see, brown part ng ating meat. Okay. So,
identify, okay, minsan when you go to the market, no, as a trained butcher as well, right, turuan ko kayo kung paano nyo ma-identify if what the meat that you're buying is really a pork belly or not, right? As you can see, a pork belly is, makikita nyo na nag-start yung meat niya, so it's gonna be meat, fat, certain part of meat, and then fat. Yung tinatawag natin na batok or part ng jowls, ang composition niya is from the top, fat, meat, fat. So from there on, ma-identify nyo kung yun ba talaga ay pork belly. So, check natin siya. Okay. A little bit more. Okay, dahil lockdown sa labas, mas masarap to or mas maganda to kung lalagyan natin yan. We're gonna finish it off with a teaspoon of butter, okay, o kaya ng dry herbs, okay, para ma-incorporate din sa meat natin. Pero dahil hindi tayo makabili, dahil sa lockdown, okay, eto na lang muna yung gagawin natin. Kung meron tayong butter or kaya part ng meat na meron, ang gagawin natin dito is that we're going to splash it over with oil, yung part ng meat, okay, para maluto pa rin siya kahit na sinisir natin yung part na yan. Okay, so we're going to check again. Ayan, perfect. You see the browning part ng meat natin? Okay? Kung meron tayong oven, if it's a really thick pork chop, we're gonna finish it off sa loob ng oven. Okay? So, yan. Ayan mga katito, sana makatulong yan sa susunod na pagluluto ninyo how to properly sear a pork, okay, or any protein that you might have. Okay, so yan. Diyan tatapos ang ating little video ng isa sa mga cooking basics kung paano mag-sear. Okay? Kaya huwag kakalimutan, go to our RJ Kilang's YouTube channel, SARAP-TITO, okay, for more cooking tips on how to cook the simplest, and pag natapos tong coronavirus na to, we're going to upload more videos para dyan. Okay? So don't forget to hit that subscribe button sa YouTube channel na SARAP-TITO.